Hello, good morning everyone. Dito naman kami, papasok kami sa trabaho ngayon. Papunta kami sa Faisal Almer. Trabaho ngayong umaga. Time is 3 o'clock. Pasok na kami. Pasok na kami sa trabaho. Good morning sa lahat. Mahangin ngayon. Pasok na kami sa trabaho guys. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Ito mga kaibigan ko. Shout out idol. Good morning. Good morning. This is Matuklal Kang. Oh, Live ha, Jimmy Boy. Oy. Live. My friend. live. Papunta na kami sa trabaho ngayon guys. Shout out mga OFW. Today is Thursday. Time is 3 o'clock in the morning. Mabi faida. Welcome. Deep shout out. Rudolf.
Oh, parota. Kau. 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 Lu bau. Lu. Ayo, ayo. Bau. Hey, bro.